Ang buhay ng tao ay galing sa Diyos. Ibinigay ito ng Diyos noong pasimula gaya ng paglalarawan sa atin ng Biblia. Pero ngayon, ang buong katauhan ay binabagabag lagi ng kamatayan. Walang lahi, bansa, bayan o tribu ang hindi dinadalaw ng kamatayan. Sa katunayan, lahat ng tao ay mamamatay o darating sa kalagayan ng kamatayan. Kahit ang Israel, ang bayan na kinilala ng Diyos sa Biblia na kanyang sariling bayan at bayang itinuring niya na banal at iba kaysa anumang lahi sa buong daigdig ay laging binibisita ng kamatayan. Ang tanong natin ay bakit? Sinasabi sa atin ng banal na kasulatan na ang kamatayan ay pumasok dito sa lupa dahil na rin sa gawa ng tao. Sa Roma 3:23 Sinasabi sa atin ang katotohanan ito sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa kalagayang ito, lahat ng tao ay kinikilala na makasalanan. Hindi nito pinipili ang yaman, ang pinag-aralan, ang kultura, ang kasarian, ang reliyon, ang lahi o ang anumang bagay na nagbubuklod sa tao. Basta sinasabi ng Biblia na ang lahat ng tao ay makasalanan. Ang lahat ay nagkasala. Marami ang tatanggi sa kapahayagang iyan ng Biblia pero iyan ang katotohanan. At sa kalagayang ito, maraming mga tao ang nagugulumihanan at nagtatanong, Ano ngayon kung may kamatayan? Iyan ay tanong ng tao na walang pagkilala sa halaga ng buhay sapagkat kung ating papansinin may mga tao na nagsasabi na ang kamatayan ay natural na bahagi ng buhay. Ah, iyan ay pangungusap na parehong tama at mali. Tama dahil sa ating kapanahon ng ngayon, talagang ang kamatayan ay bahagi na ng buhay. Pero, yan din ay mali sapagkat mayroong panahon na ang tao ay hindi namamatay. Ano? Nagkaroon na ba sa kasaysayan ng ganoong panahon? Mayroon po sapagkat ang sabi ng Biblia, nang unang lalangin ng Diyos ang tao, ibinigay sa tao ang tinatawag na conditional immortality. Itong conditional immortality ay nakasalalay sa pagsunod ng tao sa Diyos. Doon sa Genesis 2, 16, 17 ay ganito ang sabi ng Diyos. At inuutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, makakakain ka na may kalayaan. Datapwat sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain sapagat sa araw na ikaw ay kumain na ay walang pagsalang mamamatay ka. Noong unang lalangin ng Diyos ang tao, binigyan niya ang ating unang mga magulang na sila Eva at Adan ng pansamantalang buhay na walang hanggan. Ang kanilalang gagawin ay susunod lagi sa Panginoong Diyos. Pero dito pumasok ang kaaway ng Diyos na si Satanas. Nagpanggap si Satanas na isang matalinong ahas at dinaya niya ang ating unang ina na si Eva. Doon sa Genesis 3.1, ganito ang mapandayang sabi ng ahas. Tunay bang sinabi ng Diyos, Huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Sinagot naman siya ni eba At sa talatang 2 hanggang 3 ay makikita natin ang naging tugon niya sa ahas. Sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. dapat. Sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan, sinabi ng Diyos, Huwag kayong kakain niya on, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayoy mamatay Sa bahaging ito makikita natin ang patuloy na pagsisinungaling ng ahas at sinabi niya sa babae tunay na hindi kayo mamamatay Sa talastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kumain niyaon madidilat nga ang inyong mga mata at kayoy magiging parang Diyos na makakakilala ng mabuti at masama Sinabi ni Eva na binawalan sila ng Diyos na kumain o humipo man ng bunga ng punong kahoy ng pagkakilala sa mabuti at masama dahil pag sila'y kumain noon, ay baka sila mamatay. Pero kung titingnan natin sa Genesis 2.17, sinabi ng Diyos na walang pagsalang mamamatay sila. Hindi sinabi ng Diyos na baka sila'y mamatay kundi isang katiyakang kamatayan, walang pagsalang mamamatay sila. Dito, ating mapupuna na si Eva ay nawala na God ng pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Iba po kasi yung pagsasabi na baka sila mamatay, ang sabi ni Eva, kaysa walang pagsalang mamamatay sila, na sabi ng Panginoong Diyos. Ano naman ang ginawa ni Eva? Naganyak siya sa sinabi ng ahas at itinala sa Biblia ang unang pagsalangsang ng tao. Sinasabi sa atin sa talatang anim ng Genesis 3 ang ganitong bagay. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain at binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. Opo, naganyak ang babae. Kumuha siya ng bunga ng punong kahoy at binigyan pa niya ang kanyang asawa. Kumain din ito at ito ang naging unang pasimula ng pagkakasala ng tao. Tinanggihan ni Eva ang utos ng Diyos sa halip na sundin ang Diyos sinunod ni Eva ang mga salita na sinabi ni Satanas. At dito nahulog ang tao sa pagkakasala. Nawala sa tao yung pansamantalang buhay na wala hanggan at nalulung siya sa kalagayan ng kasalanan. Sayang, sayang ang buhay na wala hanggan. Sayang ang buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa tao. Ngunit, hindi lamang ang tao na apektuhan ng kasalanan. Kasabay ng pagkawala ng buhay na walang hanggan, naapektuhan din ang buong kapaligiran. Ang malumay na hangin ay naging mabangis sa iba't ibang mga lugar. Ang mga alon sa dagat ay naging daluyong at mapanira. Ang mga hayop sa gubat ay naging mabangis at malupit. Nagkaroon ng bagyo nagkaroon ng lindol naging malawak ang nagaaalinpo yung mga hangin at tunay na naging mabangis ang buong kalikasan nagkakasakit ang mga tao naging malulungkotin dumaloy sa mga pisngi niya ang luha at mula noon ang buong sinukob ay nagbago naging kakaiba ang buong kapaligiran at sa kabuuan nakita natin na ang tao ay nagkaroon ng kamatayan. Ang salita ng Diyos ay naganap, dumating ang tao sa kamatayan. Dito sa kamatayan, ang mga tao ay nagugulumihanan, nalulungkot, tumatangis. Sapagkat ang kamatayan ay naging bahagi na ng buhay ng tao, maraming mga tao ang natatakot. Sino nga ba ang hindi matatakot sa kamatayan? ayaw natin sa kamatayan. Nais nating lahat ng buhay at kung pwede nga mabuhay tayong lahat, ito ang gusto natin ngayon. Ngunit kahit na anong gawin natin, dumarating talaga ang kamatayan. Hindi nito natin kayang pigilan. Buhay tayo ngayon pero maya, -maya lang narito na ang kamatayan. Maraming mga tao ang gumagawa ng paraan Upang tuklasin ang buhay na wala hanggan. Naalaala ko mula sa kasaysayan ng isang lalaki sa pangalang Ponce de Leon. Naglayag siya mula sa malayong Espanya noong ika limang siglo at nagnais na makita ang susi ng buhay. Nakarating siya doon sa lugar ng Timog Amerika, sa lugar na makatutubo at hinanap niya ang buhay ngunit sa kaduluduluhan ang kamatayan ang nakakita sa Kanya. May pag-asa ba na ating makita ang buhay na walang hanggan? Mayroon bang susi ang buhay na walang hanggan na parang nagtatago sa ating paghahanap? Ito ang isa sa mga tanong na nais nating bigyan ng kasagutan. Bagaman ang kamatayan ay nasa tao at ngayon nga ay bahagi ng buhay natin, marami pa rin ang nagtatanong. Ano ang nangyayari sa tao kung siya ay mamatay? Halimbawa, mayroon bang pag-unawa ang tao kung siya ay namatay na? Mayroon bang mga tao na bumangon mula sa kamatayan? At ano naman ang kanilang sinasabi nang sila ay bumangon mula sa kamatayan? Kaya ba ng tao na muling bigyan ng buhay ang taong namatay? Ano naman ang sinasabi ng Agham tungkol sa kamatayan? Mas marami pa tayong maitatanong pero sagutin muna natin ang mga unang itinanong dito sa ating serye. Una. Gusto kong sabihin na bagaman mayroong mga sagot na maibibigay ang tao tungkol sa mga tanong natin, ang Biblia. Ang Biblia ay nagbibigay sa ating lahat ng malinaw na katotohanan. Juan 17.17 17 ang sabi doon, Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Salamat sa Diyos. Dahilan sa Biblia, nagkakaroon tayo ng pagkakilala sa mga katotohanan dito sa lupa. Ang Biblia. Ang Bibliang ito ay katotohanan. Ang buhay ng tao, nalalaman natin na tayo ay galing sa Diyos. Ang Diyos ang lumikha sa atin. Ang Diyos din ang naglalarawan ng kalagayan ng tao na buhay. At kung paanong inilalarawan ng Diyos ang kalagayan ng tao na nadala tayo sa pagkakasala, ang Diyos din ang siyang nagahayag ng mga bagay tungkol sa kamatayan. Pansinin natin ang sinasabi ng Biblia sa mga taong namatay. Ano ang nalalaman ng taong namatay? Dito sa Biblia, sinasabi sa ating lahat ang katotohanan na ating makikita sa Ecclesiastes 5 o 9, 5 hanggang 6 sapagkat alam ng buhay na sila'y mamamatay. Ngunit ang patay, walang anumang nalalaman. Wala rin silang mga gantimpala, sapagkat ang kanilang alaala ay nalimutan na. Ang kanilang pag ang kanilang pagkamuhi, ang kanilang pagkaingit ay naglaho na. Wala na silang anumang bahagi sa anumang bagay na ginagawa sa ilalim ng araw. Ano po ang sabi? Mayroon bang malay ang taong namatay sa mga pangyayari dito sa ibabaw ng lupa? Ang tahasang sabi ng Biblia ay wala na. Ang mga buhay, tayo, alam natin na tayo ay mamamatay. Ngunit ang mga patay, sinasabi ng salita ng Diyos na wala silang pagkaalam sa mga nangyayari dito sa ibabang ng lupa. Sa mga tao na hindi nag-aaral ng Biblia, para sa kanila, meron pang nalalaman ang tao kapag siya ay namatay. Ngunit, iyan ay isang kasinungalingan na hindi pinapatutuhanan ng Biblia. Sa isang paraan, maaari nating ihilan tulad ang kamatayan sa isang mahimbing na pagtulog. Sa Biblia, sinasabi sa atin na ang pagtulog ay binabanggit ng mahigit na limampung beses. Kapag ang tao ay tulog, mayroon bang siya nalalaman sa nangyayari dito sa mundo? Wala po. Pero kaiba sa patay na tao, ang natutulog ay mayroon pang buhay. Mayroon pang hininga. Mayroon pang pagtibok ng kanyang puso. Dahil siya ay buhay pa, natutulog nga lamang. May mga pagkakataon nga na ang taong tulog ay nagkakaroon ng panaginip. Pero ang taong patay, mayroon pa bang hininga? Mayroon pa bang pagtibok ang kanyang puso? Mayroon pa bang pulso? Mayroon pang panaginip? Wala na. Wala na, wala na po. Nawala na ang mga elemento ng buhay sa kanya. Kaya ang taong patay ay patay na tunay. Magkakaroon tayo ng pag-unawa sa kalagayan ng taong namatay kung ating babalikan ang pinanggalingan ng buhay. Saan ba nanggaling ang buhay? Saan ba nagsimula ang ating buhay? Ang sabi ng kasulatan, ang ating buhay ay galing sa Diyos na nagbigay nito sa ating lahat. Kaya puntahan natin ang tao ng siya ay unang lalangin ng Diyos. Doon sa Henesis 2.7, sinasabi sa atin ang katotohanan ito. At inanyuan ng Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan niya ito sa kanyang ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Ang buhay ng tao ay nanggaling sa Diyos. Kung gagawa tayo ng paghahambing, kagaya iyan ng isang kandila, wala itong liwanag o ilaw. Ngunit kung ang kandila ay sindihan, gamitan ng posporo, ito ay magkakailaw. Ganyan din ang buhay ng tao. Nung nagkasala ang tao, nawala sa atin ng buhay. Galing sa Diyos ang ating buhay. Nang lumayo tayo sa Diyos dahil sa ating pagsuway, tayo ay nawala ng buhay na walang hanggan. Meron pa rin tayong buhay, ngunit ito ay pansamantala lamang. Sa dakong huli, ang lahat ng tao ay haharap din sa kamatayan. Ano ang nalalaman ng buhay na tao? Marami tayong alam at ang pangunahin dito, alam natin na tayo'y mamamatay. Ngunit, walang alam ang taong namatay sa anumang bagay pa dito sa ibabaw ng lupa. Sa kalagayang ito ng pagkakasala, sasalubungin naman tayo ng Roma 6.23, na sa unang bahagi ay ipinapaunawa sa ating lahat ang bunga ng pagkakasala. Ang sabi doon, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ano ang bunga o kabayaran ng kasalanan? Kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Gusto ba ng Diyos na mamatay ang tao? Hindi po. Sa katunayan nga, nakita natin na noong pasimula, binigyan ng Diyos ang tao ng conditional immortality gusto ko maunawa nating lahat na ang Diyos ay pag-ibig hindi kailanman ginusto ng Diyos na mamatay ang tao pansinin natin na ang pag-ibig at ang kamatayan ay tunay na magkasalungat parang nagbabanggaan yan eh sa katunayan sa buhay ng tao pag-ibig ang nag sa dalawang tao na umibig sa isa't isa ang mag-asawa ay pinagsama sa tali ng pag-ibig Bagaman sinasabi ng lalaki at ng babae na ang kanilang pag sa isa't isa ay pangwalang hanggan, pagdumating ang oras ng kamatayan, ang dalawang puso pinagbuklod ng pag-ibig ay pinagihiwalay ng kamatayan. Dito natin maunawan ang sinasabi ng nagkakasal sa babae at sa lalaki doon sa pariralang till death do us part kamatayan lamang ang maghihiwalay sa atin. Pero yan ay talagang tama talaga. Walang maaaring maghiwalay sa pagsasama ng mag-asawa maliban sa kamatayan. Bagaman sa ngayon, ang tali ng pag-aasawan ay sinisara na rin ng iba't ibang dahilan. Pero sa harapan ng Diyos, tanging kamatayan lamang at saka ang pangangalo niya ang tunay na dahilan na itinakda ng Diyos upang magkahiwalay ang mag-asawa. Maliban dyan, ay wala nang iba pa. Ngunit, magpatuloy tayo na unawain ang salitang kamatayan. Kung ang isang tao ay mamatay, meron bang kaluluwa ang tao na humihiwalay sa kanyang katawang lupa na nananatiling buhay? Marami kasi ang naniniwala sa isang lugar na tawagin nating impyerno marami rin ang naniniwala na ang mga makasalanan ay dinadala doon upang magdusa ng walang hanggan. Totoo ba ito? Ating unawain ito na maraming mga reliyon sa daigdig o maraming mga reliyon sa kristyanismo ang talagang naniniwala na mayroong kaluluwa na humihiwalay sa tao pag siya ay namatay. Pero ang Biblia, ay mayroong pagsagot dyan. Ang wika ng Biblia sa atin, nang lalangin ng Diyos ang tao, nilalang niya ito mula sa alabok ng lupa. At pagkatapos noon, ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Makikita natin ito sa Henesis 2.7 na ganito ang sinasabi sa ating lahat. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at tiningahan ng kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Saan po nang galing ang tao? Galing siya sa alabok ng lupa. At nang naanyuan ng Diyos ang tao, hiningahan niya ito ng hininga ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Wala pong sinasabi na ang tao ay may kaluluwa na humihiwalay sa katawang lupa. Ang sinasabi ay ang tao mismo ang siyang kaluluwang may buhay. Kayo at ako ay mga kaluluwang may buhay. Kaya sa liwanag ng kasulatan, walang kaluluwa na humihiwalay sa tao pag siya ay namatay. Ang humihiwalay ay yung hininga ng buhay at ito ay bumabalik sa Diyos na ating matutunghayan sa Ecclesiastes 12:7 na ganito ang sinasabi At ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una at ang diwa ay babalik sa Diyos na nagbigay sa kanya sa Job 27:3 sapagkat ang aking buhay ay buo pa sa akin at ang espiritu ng Diyos ay nasa mga butas ng aking ilong. Yan po ang sabi ni Job o Hob. Wala tayong makikita na salita sa Biblia na ang tao ay may kaluluwa na nabubuhay pagkatapos na siya ay mamatay. Yan ay isang kasinungalingan na na isang kaaway ng Diyos na paniwalaan ng tao. At yan ay isang makalupa o makalaman na paniniwala at hindi kasama sa salita ng Diyos kaya hindi rin natin dapat paniwalaan. May mga tao naman na nagsasabi na ang kaluluwa ay bumabalik sa bahay ng mga naulila pagkalipas ng siyam na araw o apatlapong araw. Ngunit iyan po ay wala ding katotohanan. Kung may bumalik man, iyan ay hindi galing sa Diyos. Kung hindi galing sa kaaway ng Diyos, gaya ng nasasabi sa 1 Timothy 4.1 Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga Espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Ano pang mga salita ng Biblia ang nagsasabi sa atin na ang mga namatay ay mananatili sa kanilang libingan? Tingnan natin sa Ecclesiastes 9.6 Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaglihi, ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bagay o anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Makikita natin na ang tao ay nilalang ng Diyos na binigyan tayo ng hininga ng buhay. Hindi tayo nilalang upang lumipad-lipad kundi ang mga namatay ay nananatili sa kanilang mga libingan hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Kaya sino lamang ang may buhay na wala hanggang dito sa lupa at maging sa langit? Ang wika sa 1 Timoteo 6.15 at 16 ay ganito, na sa kanyang kapanahunan ay ipinahayag siya na mapalad at tanging makapangyarihan, hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, na Siya lamang, Siya lamang ang walang kamatayan na nananatili sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Na dapat nating kilalanin na Siya ang may buhay at Siya ang may pagkabuhay na maguli. Siya ay ipinapahayag sa atin ng Biblia. At doon sa Juan 11.25, ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagaman siya'y mamatay, gayon may muli siyang mabubuhay. Sa mga salitang ito, aking ipinapakilala sa inyo ang Jesus na may buhay at tumahawak sa ating pag-asa. Siya lamang at sa Kanya lamang tayo manampalataya at siya ay handa na tanggapin tayo tungo sa buhay na wala hanggan ang sabi niya, ang sino mang manampalataya sa akin, ang sino mang kumilala sa Ama na nagsugo sa akin, sino man kayo, kung kayo ay mananampalataya, kung tatanggapin ninyo ang aking salita, ang sabi ni Jesus, dumaan kayo sa kalagayan ng kamatayan at kayo ay doon na sa kabila, doon kayo sa buhay. Tanggapin niyo ang Panginoong Yesus. Kilalanin niyo siya. Mayroon siyang buhay na ipagkaloob sa inyo. Lalayo kayo sa kamatayan, lalapit kayo sa buhay. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Kilalanin natin ang ating Panginoong Jesus. na ligaya Pagkat si Kristo ang kasama ko Kasama ko sa tuwina. Agos ng tubig sa batis Hampas ng alon sa dagat Pangako mo ay hindi ay malalanta langit at lupa mapaparam salita mo ay hindi magpapagod 恨、嗯、不。 parang salita mo ay hindi magbabago. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon. Tatlo pa'y magpaparang Salita mo ay hindi magbabago Salita mo ay hindi